BDO Savings Account. How to claim your ATM card and change your PIN for the first time. And if you're new to this channel and you want more helpful videos like this, please click the subscribe button. From my last videos, pinakita namin kung paano mag-open ng account sa BDO. Meron dalawang option para makapag-open ng account. Yung isang option is pwede mong gawin siya online and then afterwards, ipapasa mo yung mga requirements sa BDO branch. And yung second option naman is pupunta ka sa branch para dun ka mag-fill out ng form manually or pwede rin online. And since nakapag-open na ako ng account, this time ipapakita ko naman yung process sa pag-claim ng ATM. Actually, madali lang din siya. And also, ipapakita ko rin kung paano mag-change ng PIN after ma-claim yung ATM. So, pagpunta namin sa branch and nakausap namin yung bank officer, isang valid ID lang yung hiningi sa amin. And afterwards, binigay na sa amin tong envelope na to. Andito sa loob ng envelope yung ATM and also the instruction on how to change your PIN. So, we were advised to create the new PIN. So, pumunta na agad kami sa pinakamalapit na BDO ATM machine and created our new PIN. So, ito yung process sa pag-change ng PIN. Unlike sa ibang ATM card, walang temporary PIN. Kahit anong temporary PIN pwede mo ilagay. So, yun yung gagawin natin sa pag-change ng PIN. So, ito na yung BDO ATM machine. And pasok ko na yung ATM card ko. So, hintayin lang natin. And since mag-change ako ng PIN, piliin ko tong other services. And then, PIN change. Please enter your current PIN using the keypad. Actually, walang current PIN. So, kahit anong digit dito, pwede kong i-enter. Like 000000. So, 6 na 0 yon. Or any number will do. And then, wait lang natin. So, please enter your new 6-digit PIN. So, ito na yung bagong PIN na gagamitin ko moving forward sa ATM ko. So, takpan ko lang to. And please wait while your transaction is being processed. For verification, please re-enter your new 6-digit PIN. So, re-enter ko lang siya. And hintayin lang natin. And transaction completed. So, na-change ko na yung PIN. Ito yung receipt as proof na na-change ko na nga yung PIN. So, hindi enough na i-change ko lang yung PIN. Para lang makasiguro, mag-i-inquire balance ako para ma-check kung kumagat na yung recent PIN na in-enter ko or yung bagong PIN na nilagay ko dito sa ATM ko. I-insert ko ulit yung ATM card ko dito sa ATM machine. And then, hintayin lang natin. Ang gagawin ko is balance inquiry and then savings account since savings account yung inopen ko. And i-enter ko yung bagong PIN na nilagay ko. So, pumasok naman siya. Ibig sabihin, na-acknowledge na yung bagong PIN na in-enter ko and ito yung current balance ko which is also may maintaining balance. So, okay na tayo. Kunin ko lang yung resibo and ito yung proof na nakapag-inquire balance ako using my new PIN na nilagay ko. So, moving forward, pwede na ako mag-withdraw, mag-balance inquiry sa ATM card ko using the PIN na nilagay ko. So, wala namang issue. So, suggestion lang, reminder lang, may iba akong nakita sa comment section namin sa ibang videos na nag-change sila ng PIN. Pero pagpunta nila sa abroad, hindi pala na-change successfully yung PIN. So, maganda na kapag na-change nyo yung PIN, afterwards, i-check nyo ulit kung gumagana na yung new PIN na ginamit nyo. Pwede kayong mag-inquire balance to check na okay na nga yung PIN. Katulad ng ginawa ko. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. You may also check these videos. I hope na makatulong to sa inyo, especially if you want to grow your money online. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye.